היי. היי לי. שמח. מזל טוב. תודה. לא טעיתי, נכון? לא טעית. So first time ko lang makarating dito. Imaili, Kibbutz Atzor. So dito sa Kibbutz Atzor. Dito kami ngayon ni Aba sa magse-celebrate ng Pesach. So ang Pesach, yun ang tawag nila sa Passover. So first time ko lang dito. Mas maganda rito, mas maraming puno kaysa dun sa amin. So ang ganda dito sa lugar ng nung nanay ng mga anak ni Aba. As in talagang kala mo nasa Pilipinas lang. Grabe. What's that? Chitzot. Chitsot? Oh. Fish or meat? Nothing. No? Vegetables? Vegetables. Ah. Vegetables and eggs. And potato and I don't know what else, but onion and stuff like this. So nagpaalam ako ngayon kaya ba? Ikot-ikotin ko tong kibbutz. So napakaganda dito sa kibbutz na to. Itong kibbutz, ang ibig sabihin ng kibbutz ay dito sa village na to, lahat ng mga nagtatrabaho ay binibigay nila yung kita nila sa village para lahat sila makinabang. So ganun dito. Kumbaga tulungan, bayanihan. Nakalimutan ko na kung anong tawag na ito, pero ito lagi pinapakuha ng teacher namin nung elementary kami. Yan. So pinangpupunas yan sa blackboard. Ewan ko bakit blackboard ang tawag, green board naman. So yung mga bahay dito is kapareho din lang dun sa mushab namin, sa village namin, na single house lang. Walang building dito. Tapos tad-tad dito ng street light. Siguro maliwanag dito pag gabi. Sarap siguro maglakad-lakad. Yun, so ituturo ako nila dito sa may golf cart. Oh. Finger. She needs fingers. Okay, so may nakita ako dito ngayop. Ngayon ko lang nakita to. The name is Emo. Nakabalik na kami. Hindi kami nakapasok dun sa may mini zoo nila dahil sarado na. Pero nakita ko naman sa labas yung si Emo. Mukha siyang ostrich yan. Tapos medyo malayo kasi kaya hindi ko pwedeng mabidyo. May nakita akong donkey. And so ngayon, daming lemon dito. So nasasayang lang yung mga lemon dito sa Israel. Sa Pilipinas sobrang mahal to, pero dito nasasayang lang, hindi nila kinukuha. So ngayon kukuha muna ako ng lemon. So kung nakikita nyo, maraming mga puno dito sa likod ko. Para ako nasa kabundukan. Pero wala ako sa Pilipinas. So sa Israel to. Yan. So medyo mahangin din at medyo may konting pagkalamig yung hangin.
So ano nga ba yung sineselebrate namin tuwing Pesach? So ang Pesach, ang ibig sabihin ay Passover. So ito yung sineselebrate namin ay inaalala namin dito sa Israel yung pagiging slavery ng mga Israelitas dati sa Ehipto. At dito rin ngayon din namin isa-celebrate ang araw na kung saan nakamit ng mga Israelitas ang kalayaan mula sa pagiging alipin sa kamay ng mga taga-Ehipto. So yung mga taga-Egypt, yan. So sa tulong ni Moises, so kung naalala nyo, yung sa kwento na hinati ni Moises ang dagat. Yan. So yung dagat niya ay yun ang Red Sea. So doon sila dumaan. So sa pagse-celebrate namin dito ng Pesach ay hindi lang basta pagkain, hindi lang basta celebration. So meron din silang ritual na ang tinatawag nila ay Seder. Yan. So meron silang Seder plate, yung plato na pang Seder lang talaga. And may mga ilalagay sila doon na mga symbol na mga pagkain. So gaya ng itlog, bitter herbs, and salt water. Yan. Sa marami sila, hindi ko alam pangalan ng mga ibang dahon, pero mamaya papakita ko sa inyo kung paano namin kainin. So meron yung isang dahon, sasawsaw lang namin sa tubig and kakainin namin. Yung itlog naman, hati-hati yun. So ganun kami mag-celebrate ng Passover. Oh, Silvia thinks that. Yes, he must. אני גם קצת. אבל את החזרת אני לא ממליצה זה לכם חריף, זה כמו לטעום. וסאבי. חרוסת, אתה לא ילד, היא מדברת זה על ילדים. חרוסת היא טעימה מאוד. זה זרוע, הזרוע של העוף. של המן הרשע. וזה חסה. חסה. למה זרוע? צפון ברך, הלל צפון ברך, הלל נרצה. יופי. חג שמח. לגימה, לגימה. יין טוב? שלום, סבא יעקב מדבר. כן, תודה שים רבה. בצלחת. נו. אבל אל תאכלי. לא נורא. שים בצלחת. אבל אני לא יכולה כלום. רגע, את מקבלת. הנה, תעבירו הלאה. Okay, so yung una namin ginawa, uminom kami ng wine. Then pagkatapos yung wine, yung celery, sinausaw sa salt water. So yun yun. זה החלק. Ngayon, ang next ay itago nila yung bread na malaki para hanapin ng mga bata mamaya. הלילה זה כולו מצה, הלילה זה כולו מצה, שבכל הלילות עבדים היינו, ונכונים ונכונים, עבדים היינו. עניינו ואת עמלנו ואת מחצנו. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו כמו שנאמר. כמו שנאמר. וחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים. ובמורא גדול זה גלוי שכי. Pangatlong baso na to. אוי, בריא. למה לא? Malalasan ako bago kain na. קינים, הרוב, דבר, שכין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. אילו קראנו את הים ולא העבירנו בתוכו בחרבה. דיינו, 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 דיינו. Okay, so next na kakainin namin ay cracker. מצה, אכלנו מצה. מצה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך Matcha. העולם אשר Pero גישרנו sa atin sa בצבאנו Pilipinas, אכילת mukha siyang מרור. skyflakes. יאללה, מי רוצה מרור? אתה לוקח כזית מרור וטובל בחרוסת. Mas light yung lasa niya kasi sa skyflakes. אבל אפשר קריאת לאן להריח. חרוסת. לא רון? אתה רוצה עם חרוסת? תודה רבה. מוביל. מעולה. אפשר לך לי חרוסת?
So, Aba, how you call this? The... מרור. כרפס. Not this one. מרור. Maro? מה? מרור עם חרוב. רייזנס, עם רייזנס. רייזנס. Raisins. Raisin, ano ba tawag? כן, With the lettuce. It's good? טוב מאוד. Sweet. Yeah. תביא לי עוד. So, raisin. Yan, sa Tagalog, pasas. גם אני רוצה, תביא. Dito mag-e-end yung ritual nila. את הביצים של משה. Dito mag-e-end ang ritual. Then, kakain kami ng dinner. And after ng dinner, tuloy ang ritual. זהו, תאסוף את Ito האגדות. ang pinakakihintay ko. Food trip. תביאו לי את האגדות בבקשה. קבלי חוצים. They dip the egg אבא, תביא לי את הסולט ווטר. in the salt water. אפשר שתי ביצים. אתה רוצה ביצים? אתה רוצה ביצים? אני אכלתי בבית. So, yung tubig na yun, maraming salt. זהו, נגמר. אוכלים אוכל עכשיו. כן, כן, אוכלים אוכל. זהו, עכשיו אוכלים אוכל. אבל שזה... מה זה אבל? מה זה? זה? מעולה. לא קמתי את זה. אפשר לטעום? אילי, זה קנוי או שהכנת? בלי חזרת. בלי חזרת. מה זה? לא גידלת את הדג פה פעם אחרונה לא, בדגים. לא, תפסיק לדבר שנייה. אילי, לא גידלת את הקרפיון פה באמבטיה קצת? מה? לא גידלת את הקרפיון באמבטיה קצת לפני ש... פח, פח. וגם פה. אבא שלי תמיד אומר שהתפקיד שלו היה בסוף לתת לקרפיון את המכה המוחצת. טוב, לדעתי עדיף שתשימי פה את הדברים שלך. ולהוריד לו את הקשקשים. את רוצה? Okay, so busog na ako pero hindi ko pa na tikman lahat ng mga pagkain. So eto ngayon, meron akong maude ang tawag nila. So ang food na to ay originated from Syria. Subukan ko. Basta marak, salmon, marude. Masarap siya. תמיד את המרודה זה האוכל הכי טעים שסבתא Patatas, masarap ng patatas. תתמי. Parang lasang burn konti pero sakto lang. Masarap. אם לא תתמי לא תקבלי אז כלום. אני לא. מה לא? עינויים אני רואה לה את זה. Samahan nyo kami. Kain. בדיס. רוצה עוד למירת קשה? לקנות אם יש. אני מקווה שהוא נשפך עליו קצת. לא נשפך. די. למה? זה לא מרציב. מי שאוהב גפילטע פיש שירים יד. אני